kami magkabo og tubig. Hindi importante ang edad, no? Kami yung hair ko. What's up? Mga Higala! Magandang buhay! Kumusta kayong lahat, mga kahigala? Papunta kami ngayon sa Checkers, mga kahigala, no? Supermarket para mag-grocery kami. Binili namin mga kahigala, oh. Marami din. Pauwi na kami mga kahigala. Si Banana, kalagay-lagay na og gujod sa trolley. Pas. Yala. Ngahang boy jud, oh. Dali, pagdali. Dali. Dapat sana all. Yala. Sana all. Di ako nakakuha masyado ng video doon sa supermarket mga kahigala kasi nga si Banana is nagmamadali kasi nga may trabaho siya pero half day lang, so nandun na siya sa trabaho, no? So kaya maaga kami pumunta doon sa supermarket. Kung marunong pa lang ako mag-drive mga kahigala, ako na sana ang mag-grocery, hindi na ako mag-hustle ni Bana, no? Pero delikado kasi dito pag magbaktas ka mga kahigala. Tapos mag-1 year pa ako dito, bago pa ako. So wala pa akong kaalam-alam. Ayaw din ni Banana na mag-isa ako mag-grocery or ano pa. Kung sa Pinas pa itong mga kahigala, wala sanang problema. Kasi nga, pwede lang tayong sakay ng putput. Kung sa dool ra, pwede na mabaktas. Pero di pa ni Pinas mga kahigala. So, magkuanta, bantay-bantay, taba. Baka makiling supli tayo mga kahigala. Kasi dito delikado talaga kasi nga marami ng mga na-aksidente ba kasi kinagan sa mga maitim na tao dito. So ngayon magluto ako ng chicken para lunch namin. Yan. Nilagyan ko siya ng peri-peri, paprika at turmeric. Tapos nagyan ko din ng kaunting tuyo para naman may lasa ba, di ba? Tapos kahapon may natira kami na piniritong isda. Yan. Yan lang yung ulam namin. I-fry ko lang din to. Tapos rice. Tapos na ako nagluto mga kahigala. Ayan. Tapos nagluto na ako ng rice. Masarap ang ulam namin ngayon. So, 2 cup. Minsan kasi 1.5 lang. Minsan din kulang lang yung 1.5. Para sure, 2 cup mga kahigala. Kasi yung banana ko is malakas kumain ng rice. Sa Bisaya pa, hangul og rice. Higala naluto na ang rice. Pero si Banana is ayaw niya pag hindi di karaw-karaw ba sa Bisaya pa. Ayaw niya kasi nga di ko alam para siyang Chinese kasi ganito. Tapos yung rice, yung kanin ilalagay niya sa bowl, small bowl ba. Tapos i-chopstick niya mga kahigala, kaluka no. Di ko alam matuloy magkajagkaon ng i-chopstick. Tingani ko mga kahigala. Pag tapos na ako magluto, wala na akong ginagawa. Upo-upo ako. Tadak ko. Lisod jud walay work mga kahigala. Kasi nga, huwat ra ka ba magnangara ka, tubangan sa bana, huwat ra ka tagaan. Ang hirap pang yung anak mo malayo sa'yo. Kasi nga, same dito, upo-upo lang ako. Kung may anak ako dito, di ka maboard kasi nandyan yung anak mo. 2 hours later. Katatapos ko palang maligo, no? Tapos si Mr. is nandyan ng mga kahigala. Tignan nyo.
busy na naman siya. Always busy. Tapos na din kami kumain. Tingnan niyo yung hair ko mga kahigala. Ang dami, no? Every time talaga magsuklay ako mga kahigala. Ganito karami yung hair ko. The next day. Good morning, mga kahigala! Nandito kami ngayon sa city kasi si Banana is may meeting. Sumama ako sa kanya mga kahigala, pero nandito lang ako sa loob ng car. Hindi ako pumasok doon sa loob kasi nga wala ako sa mood. Nandiyan si Bana sa loob. Sa Fashion IQ, ang tag-iya ni mga kahigala is Chinese. Nasa lugar kami na puro black. Kasi may lugar na mostly mga white, tapos may mga lugar din na puro black. Maganda dito mag-open ng business mga kahigala kasi nga mostly maraming mga maiitim na tao. So, more money. So, more black people, more money. Charot. So, kaya yung mga Chinese dito mga kahigala is nagbe-build ng business ganitong mga area na maraming maitim. Kasi nga kumikita sila talaga as in ng pera. Nandito kami sa Chow Time. Yan. Dito kami mag-lunch. Yan. Hanggang dito, busy pa rin si Banana. Nag-order na kami. Sana all. Ito yung Chow Time sa loob mga kahigala. Nandito na kami sa bahay mga kahigala. Nagmamadali kami kasi nga si Banana is dumaan sa warehouse. So nandun pa siya. Ako lang ang nagpa-drop dito. So yun, bumili ako ng kasaba suman mga kahigala. Kasi nga yung kinainan namin doon na Asian restaurant, ang owner is Pinay. So medyo nagchika-chika din kami doon mga kahigala. Ito yung binili namin na kasaba suman. Yan. Tag 15 rand ang isa. Equivalent in Philippines money is I think it's 45. Nihit og dahon sa saging dito mga kahigala. So kaya medyo ano siya, lubo. Di same sa Pinas na nigawas na to sa bahay. Daghan na tag dahon sa saging dire pangitaunon. Sasamahan ko si Banana magkabo og tubig. Kaingon mo sa Pinas lang magkabo og tubig. So, dito kami magkabo og tubig. Maura ni among butangan og tubig. Diba? Sosyal. Simple lang ang buhay namin dito mga kahigala. Galing sa trabaho si Banana, tapos nag-igib siya ng tubig. So yun mga kahigala, ang age gap pala namin ni Banana is 32 years. Kasi siya is 63, tapos ako 31. Wala siya dito sa tabi ko kasi nga naliligo siya, tapos wala din siya sa mood, pagod siya kasi nga whole day siya na trabaho. Wala siyang rest talaga. Trabaho ng trabaho. Kawawa si Banana. Para sa akin is hindi importante ang edad, no? Basta lang nagmamahalan, magkasinabot, every time na yung mga problema, magkasama. Ayun na yun. Hindi ko napahabain kasi nga na tayong mga viewers na. Hindi ko alam kung saan na ang mga viewers, saan ang mga tao. Hello, knock-knock, where na kayo? So yun, may isa na nagpapa-shoutout sa akin, si Gina Maranyon. Hello sis, shoutout din sa hubby niya na si Papa Benji Maranon. Tapos yung daughter din niya na si Gwen Maranon. So hello po sa inyo. Thank you sis sa always na pagsubaybay sa channel namin. Bye bye!